Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan matapos bayaran ng mga hangal sila sututo so ay ipinagpatuloy na nilang muli ang kanilang pagkain. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na din sila sa pagkain kaya naman na pagdesisyonan nilang maglakad-lakad muna sandali para makapaglibang. Maya-maya pa habang naglalakad sila yun Xingyan ay aksidente naman silang nakita ni Ling Zhu na naruroon lang din malapit sa lugar kaya naman hindi na ito nagdalawang isip pa at agad na niyang tinawag ang ating bida. Agad naman na lumingon si Yun Xingyan kaya naman nang magkita na silang dalawa ay sobra ang saya ni Ling Zhu, subalit nagtataka naman ang kasama niya kung sino itong kinakausap ni Ling Su gayong ngayon palang niya ito nakita. Si Hu Xiaomo ay nagpakilala sa ating bida sabay tinanong niya si Yun Qingyan kung matagal na ba silang magkakilala ni Ling Zhu. Subalit sa tanong ni Hu Xiaomo ay hindi na ito nasagot ni Yun Qingyan dahil si Sututo ay bigla na lang nakisali at nakangiti nitong sinabi na kilala niya siya at dagdag pa ni Sututo ay sarkastiko niyang sinabi dito na nabalitaan niya na may tao na handang magbayad para sa buhay ni Hu Xiaomo kaya naman nang marinig ito ni Hu Xiaomo ay bahagya siyang nainis sa mga walang kwentang pinagsasabi nito. Sa kabilang banda naman habang umiinit ang tensyon kala Su Tuto at Fu ay masaya namang lumapit si Ling Su kay Yun Qing Yan at sinabi niya dito na hindi niya inaasahan na aksidenteng magkikita sila sa ganitong lugar dahil sakto naman na may mga itatanong siya patungkol sa ibinigay niya sa kanyang teknik dahil nagkakaroon siya ng kaunting problema sa paggamit nito. Si Ling ay masayang tinanong si Yun Qingyan kung maari ba niya siyang turuan kahit sandali lang habang siya ay bahagyang nakakapit sa braso nito na hindi naman tinanggihan ng ating bida. Subalit habang masayang nag-uusap ang dalawa ay napansin naman ito ni Hu Shamo na matagal na panahon nang dinidiskartehan si Ling subalit hindi naman sa kanya magawa nito ang mga paghawak na ginagawa niya kay Yun Qingyan kaya naman nakaramdam siya ng matinding selos dito. Ang hangal na si Hu Shamo ay bigla na lang inistorbo ang pag-uusap nila Ling Zhu at ni Yun nang bigla na lang itong iwas-iwas ang kanyang pamaypay sa pagitan nilang dalawa dahilan para mapahintog sila sa kanilang pag-uusap. Habang nakaharang ang pamaypay ni Hu Shamo ay mayabang niyang sinabi kay Ling Zhu na kung may kailangan siyang pagtanungan patungkol sa kanyang pagsasanay ay narito naman siya at hindi na niya kailangan pang maghanap ng iba. Dahil sa ginawang kabastusan ng hangal na si Hush ay tila ba nag-init ang ulo ng ating bida dito dahil mukhang may kailangan na naman siyang turuan ng leksyon. Sa alok ng hangal na si Hush ay mabilis naman na tumanggi si Ling Zhu sabay sinabi na hindi nito alam ang kanyang pinagsasabi dahil mahigit ilang daang deses na mas mahusay si Yun Qingyan kesa sa kanya. Dagdag pa niya na huwag itong masyadong pala desisyon sa kanyang mga gustong gawin gayong hindi pa naman talaga nila kilala ang isa't isa. Sa mga pinagsasabiniling su kay Hushamo ay tila ba napahiya ito kaya naman sinabi niya na lamang na hindi na importante iyon sa kanya at bilang ganti niya dito ay inutusan niya ito na sumama na lang sa kanya para ipagluto siya ng makakain gayong alam niya ang pagkataon nito na isa lang ulila na inampon ni Vice Dean Liuhan. Ang ating bida ay hindi makakapayag na nababastos ang kanyang kaibigan sa kanyang harapan basta-basta na lamang kaya naman mahigpit niyang hinawakan sa balikat si Hoshiamo sabay tinanong ito na hindi naman pala talaga sila totoong magkaibigan ni Lingzu Matapos magsalita ng ating bida ay hindi na niya ito hinayaan pang makasagot pa sa kanyang tanong sabay binigyan na niya ito ng kaliwat, kanan na sampal habang sinasabi niya na para ito sa pang iistorbo niya sa kanila at ito pang isang sampal ay para naman sa pang babastos niya kay Ling Zhu. Maya maya pa pagkatapos pagsasampalin ni Yun Qingyan, ang hangal na si Shamo ay pinagbantaan niya ito na kung matalino siya at nasa tamang pag-iisip pa ay aalis na siya ngayon at hindi na manggugulo pa kay Ling Zhu kailanman. Subalit sa pagkakataon na binigay ng ating bida sa hangal ay nagawa pa nitong pagbantaan si Yun Xingyan at sinabi niya na batid niya na hindi niya kayang tapatan ang lakas nito subalit dahil sa ginawa niyang pananakit sa kanya ay nalalagay ang kanyang buhay ngayon sa panganim. Dagdag pa niya ay mayabang niyang sinabi na kapag nalaman ito ng kanyang lolo na si Vice Deputy Din Son Bugam ng Yik League ay sinisigurado niyang hindi ito papayag sa kanyang sinapit at ipaghihiganti siya nito kahit na ano pa ang mangyari. Nang marinig ng ating bida ang tinura ng hangal na si Hushamo ay tila ba nabalitaan na niya ang vice dean na ipinagmamalaki nito kaya naman tinanong niya siya kung ito ba ang sumusunod sa pinakamalakas kay deputy dean ng Jikong Academy at kasing level ni vice dean Liu Han. Sa tanong ng ating bida ay mayabang naman na sumang ayon ang hangal na si Hu Hushamo sabay tinanong niya si Yun Qingyan kung natatakot na ba siya ngayon sa kanyang nalaman at kung natatakot na siya ay simulan na niyang lumuhag habang humihingi sa kanya ng tawad dahil pag ginawa niya iyon ay kakalimutan niya ang lahat na nangyari ngayon. Subalit imbis na matakot at sundin ang gustong mangyari ng hangal na si Hushramo ay tinadyakan pa siya ni Yun Qingyan para ipaalam dito na wala siyang pakisa kung sino man ang ipinagmamalaki niya gayong hindi siya natatakot dito. Sa ginagawa ni Yun Qingyan ay gulat na gulat ang mga disciple na nakakasaksi sa kanila dahil kahit na nalaman na nito ang background ni Hushamo ay nagawa pa rin ipagpatuloy ni Yun Qingyan ang pananakit dito kaya naman nakialam na sila sa mga nangyayari sabay ipinaalala sa ating bida na si Hushamo ay apo ng Vice Deputy Dinsan Son Subalit sa mga ginagawang pagpigil ng mga nakakasaksing disciple kay Yun Chingyan ay mayabang pa niyang sinabi na dalahin nila ang kanyang pinapaabot na minsahe kay vice Din Son Bugong na ang kanyang apo ay sawang mabuhay pa kaya naman maaga na niya itong papapuntahin sa impyerno. Dahil sa mga pinagsasabi ng ating bida ay nakaramdam ng matinding takot ang hangal na si Mo dahil batid niya na mukhang seryoso si Yun Chinyan sa kanyang mga pinagsasabi. Subalit huli na ang lahat dahil agad na siyang inatake ni Yun Xingyan at dinurog nito ang kanyang muka hanggang siya ay bawian na ng buhay. Ang mga disciple na naruroon ay gulat na gulat at nakaramdam ng matinding takot dahil tinutuo ni Yun Xingyan ang kanyang pinagsasabi at hindi man lang ito natakot sa kakaharapin niyang parusa kung makaabot man ito kay Vice Dean Sun Bugang na batid nilang hindi nito palalampasan ang nangyari sa kaniyang apo. Nilapitan pa ng mga disciple ang wala ng buhay na si Hu Hushamo at sinubukan pa nila itong e-revive subalit bigo silang mapagtagumpayan ito. Maging si Ling Zhu ay nag-aalala para kay Yun Xingyan dahil pinaslang nito si Hu Hushamo sa harap ng maraming tao kaya naman nakakasigurado siya na paghihigantihan siya ng lolo nito. Si Sututo ay agad na pinutol ang labis na pag-aalala ni Ling Zhu sabay sinabi na wag na niya itong isipin dahil may ibang tao na ang aayos sa problemang ginawa ni Yun Xingyan. Upang hindi na mag-isip pa si Ling Zu, ay hinikayat na lamang siya ng ating bida na turuan patungkol sa ibinigay niyang teknik na labis namang ikinatuwa ni Ling Zhu dahil magkakaroon na naman sila ng bonding ni Yun Xian. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Ling Zhu at agad na niyang hinawakan sa kamay si Sututo at Yun Xian para umalis na agad sa lugar at simulan na nila ang pagsasanay. Makalipas ang ilang oras ay agad na nagtungo si Vice Dean Liuhan Han sa Lianwu Tower para ibalita kay Deputy Dean ang ginawang problema ni Yun Qingyan at sinabi niya dito na ilang oras pa lamang ang nakakalipas ay may ginawa na namang kalokohan si Yun Qingyan nang wasakin niya ang dantian ng apo ni Han Zifan na si Han Yetsan. Bukod pa dyan ay pinaslang din ito ang apo ni Vice Dean Son Bugang na si Hu Shamo nang marinig ni Deputy Dean ang balita ni Vice Dean Liuhan ay agad siyang nagproblema dahil sa mga pinaggagawa ni Yun Chinyan. Subalit mabilis naman na niya itong kinalimutan at agad na ipinag-utos kay Vice Dean Liuhan na agad na magtungo kay Han Hansefan para makipag-usap at siya na ang bahala na personal na umayos sa ginawang pagpaslang ni Yun Chinyan sa apo ni Vice Dean Sun Bugong dahil kalahating buwan pa naman ito bago bumalik. Dagdag pa niya na sa ngayon ay pupunta muna siya sa Alchemy Association para kumpilmahin kung totoo bang may kilala si Yun Qingyan sa mga ito. Maya-maya pa may inilabas na isang ancient technique si Deputy Dean at sinabi niya na nalalapit na ang panahon kung saan maari na nilang sanayin si Yun Qingyan para maging isa sa mga saint ng Jikung Academy. Ang inilabas ni Deputy Dean na Ancient Technique ay ang librong iniwan sa kanya ng kanyang master na si Sword God Feng Wuji Guang at naglalaman ito ng mga spesyal na teknik na ginawa ng kanyang master para sa mga susunod nilang descendant. Mabilis na lumipas ang mga oras at kinabukasan ay maagang nagising ang mga disciple ng Genius Class na namamalagi sa maliliit na tent at ang isa sa kanila ay bigla na lang nagulat dahil sa kanyang nasaksihan ng tingnan niya ang matataas na gusali na tinitirahan ng Three Saints. Agad siyang napasigaw dahil napansin niya na dalawa na lamang ang natitirang gusali na tinitirahan ng three saints kaya naman nagsitakbuhan ang mga iba pang disciple para tingnan ito. Habang sila ay tumatakbo ay hindi nila maiwasang pag-usapan ang tatlong saints ng kanilang academy dahil sa kasalukuyan ay wala ang mga ito sa loob ng genius class kaya naman napatanong na lamang sila kung sino kaya ang naglakas-loob para sila ay kalabanan nang makarating ang mga disciple sa paanan ng mga gusali ay napansin nila na mayroong dalawang martial artist ang nasa loob nito at ito ay walang iba kundi si Sututo at ang ating bida na simula pa pala kaninang madaling araw nandito at nagpapahinga sa loob ng malalaking gusali ng tatlong saints si Sututo ay mayabang na sinabi sa mga disciple na nasa ibaba na kung gising lang sila kaninang madaling araw ay masasaksihan nila sa kanilang harapan kung paano winasak ni Yun Xingyan ang isa sa mga gusali ng tatlong saints. Dahil sa sinabi ni Sututo na paglipat nila dito at ang pagwasak nila ni Yun Xingyan sa gusali ng isa sa mga saints ay pinagbantaan nila ito na kahit pa ang tatlo ngayon sa Jikong Academy ay sinisigurado nila na hindi ito palalampasan ng kanilang deputy dean. Subalit sa mga pinagsasabi ng mga hangal na disciple ay kampante lang si Sututo at sinabi niya sa mga ito na pare-parehas lamang silang mahihina ang utak ng kanilang tinitingalang tatlong hangal na saints. Ang ating bida ay nagsimula ng magsalita at sinabi niya sa mga hangal na disciple na ipaabot nila ang kanyang mensahe sa tatlong hangal na saints na wag silang magtago sa kanilang mga anino at harapin nila siya dahil hindi siya natatakot sa mga ito. Dagdag pa niya ay mayabang niyang sinabi na bilang panimulang regalo sa tatlong hangal ay winasak lang naman niya ang isa sa mga tirahan ng mga ito dahil sa mga mabibigat na binibitawang salita ni Yun Chinyan at sa pinapaabot nitong mensahe sa tatlong saints ay nagpapahiwatig siya ng matinding digmaan kontra sa tatlo Matapos magsalita ng ating bida ay nag na sila ni Su Tutu sa mga hangal na disciple at bago sila tuluyang umalis ay muli nilang ipinaalala sa mga ito na wag nilang kakalimutan ang mga binili nila para sa tatlong hangal na saints. Bagamat madami ang nagalit sa mga pinaggagawan ng ating bida ay may mangilang nilang namang namangha sa katapangan niya at sa kanilang palagay ay kung magtatagumpay si Yun Qingyan na matalo ang tatlong saints ay magiging malaki ang pagbabago sa loob ng Genius Class. Makalipas ang ilang araw ay nagsimula ng muli ang external competition at katulad lang ng naunang competition ay madali lamang na tinapos ng ating bida ang kanyang mga nakakatapat kaya naman dumami ang kanyang mga taga-suporta. Bagamat nagkaroon ng mga tagahanga ang ating bida ay marami din ang galit na galit sa kanya dahil sa ugali niyang mayabang pagdating sa laban kaya naman marami ang nagnanais na siya ay paslangin. Habang nakatayo sa enteblado si Yun Qingyan ay pinag-uusapan naman siya ng dalawang elder na magkapatid na tagapang asiwa ng kompetisyon dahil hindi nila inaasahan na walang magagawa ang mga disciple ng inner Courtyard ng Jiguang City para tapatan ang lakas ni Yun Qingyan. Ang isang elder ay manghang mangha kay Yun Xinyan dahil madali lamang nitong natalo ang top 9 sa external competition subalit ang isa namang elder ay wala man lang kabilib-bilib sa ating bida at sinabi niya na pag nakatapat ito ng fourth layer of moon realm na martial artist ay sinsigurado niyang dito na magtatapos ang pagpapasikat nito at mga kayabangan. Subalit agad naman itong hindi sinang ayunan ng isang elder at galit niyang sinabi sa kapatid niyang elder na hindi ito mangyayari gayong naniniwala siya sa talento ni Yun Qingyan kaya naman nang hindi sila magkasundo ay bigla na lang silang nag-away na parang bata. Maya-maya pa ay hindi rin nagtagal ay magsisimula na ang huling laban ni Yun Qingyan sa external competition at ang makakatapat naman niya dito ay ang top 11 disciple ng internal competition na nagtataglay ng fourth layer of moon realm. Nagsimula na magbigay ng hudyat ang mga nangangasiwa ng kompetisyon kaya naman nagsimula na ang laban subalit ang hangal na disciple na katapat ng ating bida ay binigyan pa siya ng partida at mayabang na sinabi na hindi porket nanalo si Yunqing yan ng siyam na beses ay hahayaan pa niya itong manalong muli kaya naman bilang partida dito ay papaunahin na niya itong umatake. Matapos magsalita ng hangal ay hindi na nagsayang pa ng oras ang ating bida at agad na niyang binalutan ng makapal na aura ang kanyang mga kamao sabay sinugod na niya ito para agad nang tapusin ang laban. Ang hangal na disciple ay nakaramdam ng matinding takot nang maramdaman niya ang mabigat na pressure na nanggagaling sa kamao ni Yunqing yan subalit huli na ang lahat dahil bago pa man siya makaiwas ay mabilis nang tumama ang atake ng ating bida sa kanyang muka na agad namang nagpatalsak sa kanya sa intablado na nagresulta sa kanyang pagkatalo. Matapos manalo ni Yun Qingyan ay tuwang-tuwa naman ang isang elder na kanyang tagahanga subalit ang hangal niyang kapatid ay hindi pa rin makapaniwala sa mga ipinapamalas ni Yun Qingyan kaya naman nagdahilan na lamang siya na baka nagkataon lang ang mga nangyayari. Makalipas lang ang ilang sandali ay natapos na din ang unang araw ng external competition at inanunsyo na ng dalawang elder na si Yun Qingyan ang magpapatuloy para sa susunod na buwan na competition. Mabilis na lumipas ang isang buwan at muli na namang magsisimula ang huling labanan ng pangalawang buwan ng annual competition sa Jigwang City kaya naman ang ating bida ang naging representante ng mga Outer Disciple. Habang sila Sututo at Yun Qingyan ay nag-aantay na magsimula ang competition ay bigla na lang silang napalingon ng may isang martial artist ang tumatawag sa kanilang dalawa mula sa kanilang likuran. Ang martial artist na tumawag sa kanilang pangalan ay walang iba kundi si Ling Zhu na isa rin sa mga nakapasok ng huling pagsusulit para sa pangalawang buwan ng annual competition. Nang makita ng ating bida na matagumpay din nakapasok si Ling Zhu sa huling pagsusulit ay napangiti na lamang siya dito gayong mukhang nagamit nito nang maayos ang kanyang ibinigay na teknik. Si Ling Zhu ay agad na. Lumapit kay Yun Qingyan kaya naman binati niya ito at sinabi na susuportahan niya siya sa mga darating niyang laban ngayon subalit habang masaya naman silang dalawa ay naiingit naman sa gilid si Sututo. Maya-maya pa ay mabilis na lumipas ang mga oras at magsisimula na ang kompetisyon at ang unang kalahok na makikipaglaban ay si Lingzo kontra kay Sun kaya naman tinawag na sila para umakyat sa entablado. Matapos tawagin ang kanilang pangalan ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Zhu at agad na silang umakyat sa entablado para simulan na ang laban. Si Sun Moren ay pabiro pa niyang pinuri si Zhu na isang karangalan sa kanya ang makaharap ang katulad niya na nagtataglay ng angking kagandahan. Dagdag pa niya na kung papayag si Zhu na kanyang maging asawa ay hindi na niya ito papahirapan pangayon sa kanilang magiging laban. Subalit sa sinabi ng hangal na si Son Mo Ren ay sarkastiko lamang siyang sinagot ni Ling Zhu na kahit kailan ay hindi siya mag-aasawa ng isang mukhang uhugan na lalaki katulad niya kaya naman buong tapang na niya itong inutusan na simulan na niyang sumugod. Dahil sa naging sagot ni Ling Zhu ay galit na galit ang hangal na si Son Mo Ren gayong napapahiya siya sa harap ng maraming manunood kaya naman hindi na siya nagsayang pa ng oras at agad na niyang sinugod si Ling Zhu at nais nitong atakihin ay ang malalaking dibdib niya. Si Ling Zhu ay mabilis na nakaiwas sa hangal at napansin niya na hindi lang ito makapal ang muka kundi isa ring maniokis kaya naman patuloy pa rin niyang iniiwasan ang mga atake nito at humahanap lamang siya ng tamang tsyempo para bigyan ito ng leksyon. Maya-maya pa ay napansin na ni Ling Zhu na tila ba bumabagal na ang hangal na si Sun Mo Ren kaya naman hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at kinuha na niya itong pagkakataon para atakihin. Mabilis niyang inangat ang kanyang mga paa at agad na pinatama sa batok ng hangal na nagresulta ng pagkabagsak niya sa sahig ng arena habang sumusuka ito ng dugo. Nagpatuloy pa ang kanilang labanan at sa kabilang banda naman ay manghang mangha si Sututo habang pinapanood nila ang ipinapamalas na galing sa pakikipaglaban ni Lingzu dahil nagagawa nitong tapatan si Sun Moren na nagtataglay ng 5 layer of Moon Realm gayong si Lingzu naman ay nagtataglay lamang ng third layer of Moon Realm. Habang pinagmamasdan ng ating bida kung paano makipag laban si Ling Zhu ay sa isip-isip niya ay talagang dumadaloy sa dugo nito ang bloodline ng isang immortal emperor at naniniwala siya na kung ipagpapatuloy lang ni Ling Zhu ang kanyang pagsasanay at pagpapataas ng cultivation level ay hindi malabong maging isa ito sa pinakamalakas na immortal emperors pagdating ng panahon si Ling Zhu ay ginamit na ang kanyang natutunan na teknik mula kay Yun Xingya na Goddess of Heavenly Jade Emperor's Heart of Sutra at agad na niyang pinadaloy ang makapal na enerhiya mula sa kanyang mga kamay. Si Sun Mo ay sulidong tinamaan ng malakas na atake ni Ling Zhu mula sa kanyang tagiliran at sa lakas nito ay muntik na siyang mahulog sa entablado habang sumusuka siya ng dugo. Habang siya ay nasa sahig ay hindi siya makapaniwala na nagagawa siyang matalo ni Ling Zhu gayong nagtataglay naman siya ng fifth layer of moon realm na higit na mas malakas sa cultivation level ni Ling Zhu, na isa lamang third layer of moon realm kaya naman naiinis siya sa kanyang sarili dahil kung matatalo lang siya dito ay hindi na niya magagawa pang mapabilang sa elite class na matagal na niyang pinapangarap. Upang matapos na ang paghihirap niya kay Ling Zhu ay napilitan na siyang isagawa ang kanyang masamang plano nang gumamit na ang hangal na si Sun Moren ng pandaraya dahil nilagyan niya ng karayom na may lason ang kanyang mga kamay habang binabalutan ito ng enerhiya. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at mabilis niyang sinugod si Ling Zhu subalit napansin naman agad ito ni Sututo Su kaya naman nag-aalala niyang sinabi sa ating bida ang pandarayang ginawa nito. Si Yun Xingyan ay napansin na ang plano ng hangal bago pa man ito sumugod kay Ling Su kaya naman agad na siyang nagtungo sa entablado para pigilan ito sa masama niyang pinaplano. Matapos makaakyat ng ating bida sa entablado ay hindi na siya nagpatumpik kampot pa at agad siyang nagpakawala ng isang pangmalayo ang atake patungo sa hangal na si Sun Moren. Mabilis na tinamaan ang hangal na nagresulta sa kanyang muling pagtilapon at dahil dyan ay naudlot ang kanyang masamang binabalak kay Ling Su. Matapos mapigilan ni Yun Qingyan si Sun Mo Ren ay agad niyang tinanong si Ling Su kung ayos lang ba siya na mabilis na mangsin ang ayunan niya subalit nagtataka siya kung ano ang nangyayari at nakisali si Yun Qingyan sa kanilang laban ni Sun Mo Ren. Maya maya pa ay galit na sinigawan ng hangal na elder ang ating bida at tinanong niya ito kung bakit siya nanggugulo sa laban ng dalawa na mahigpit na ipinagbabawol sa patakaran ng competition si Sututo ay umakyat na rin sa entablado at agad niyang tinapakan ang hangal na si Son Moren sabay mayabang na tinanong ang elder kung bulag ba siya gayong hindi niya nakita ang pandarayang ginagawa nito dahil gumamit lang naman si Son Moren ng karayom na nilagyan niya ng lason. Upang patunayan sa hangal na elder ang kanyang sinasabi ay agad niyang ipinakita ang karayom na itinatago ng hangal na si Son Moren sa pagitan ng kanyang mga daliri. Subalit kahit na ipinakita na ni Sututo ang ebidensya ay hindi pa rin naniniwala ang hangal na elder at sinabi niya pa na isa lamang itong normal na karayom at dagdag pa niya na hindi ipinagbabawal ang paggamit ng sandata katulad na lamang ng simpleng karayom ni San Moren. Abangan sa susunod nating video kung saan magpapakitang gilas ang ating bida dahil marami ang pupunterya sa kanya na nagnanais na mapatalsik siya sa competition. Bukod pa dyan ay may mga bagong karakter ang magpapakita sa ating kwento at magpapamalas din ito ng kanya-kanyang talento sa pakikipaglaban. Maging ang hangal na si Miding Cheng ay darating din sa competition para makigulo at may dala itong isang high level artifact kaya naman kung nais mong sube bayan ng ating kwento ay mag-like, comment at 'wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.